Hello, good morning. Ang ganda, di ba, ng flowers. Ang bougainvillea na ito ay binili sa aking friend galing. So, maya-maya magluluto tayo. But today, galing. Oh, look at you, my heart. Ngayon, ang gagawin ko is magre-repack po ako. Meron akong na-repack dito. Ang iba ay gagawin ko pa. So, just stay put. So, ito yung soil namin. Ay, hindi pala ito. Parang ganun. This is a coco pit. Kailangan coco pit yung ating gamitin para di po matigas yung medium. Hello, good morning. Who is watching? Can you comment down below? Good morning. Someone is watching there. So that's it. So how to repat? To repat? Oh, yes, this is how to repat. Wala na pala akong i-repat. 1, 2, ay, meron. So magre-repat po tayo. So this one, nabili ko ng 50 pesos. Ba't ang dilim? Para makita niyo. Okay, dyan, maliwanag ang buhay. So today, turo natin how to repat and the secret of our soil medium. Yeah. So ito yung pot ko, tapos yung maraming butas dyan. Nabili ko lang ito ng 35 pesos only. Itong pot na ito. So gagawin ko itong mother plant. So ito yun, this is 50 pesos. So ang technique para wag matigas yung ano natin pot. Kailangan po natin ng ang ating medium ay hindi po purong soil. Ito is kukupit. Marami namang nabibili at marami pong nagbebenta nito. Huwag kayong gumamit ng soil na nakukuha lang natin dyan sa gilid-gilid kasi titigas po yung ano na at saka mahirap diligan. Lagi ka lang nagdidilig. Ito, minsan lang didiligan kasi nakaka-maintain ng moisture. Ito yung ano natin, medium. Yan, binili namin yan is worth of 90 pesos. Lagay lang natin dito. So, hindi ka na mahirapan na dilig ng dilig. Nakakaano yung roots niya. At maganda din po ito sa ano,
Yun, ICU method, yung mga ano ko, vacuum. Pero bumili muna ako ng ano ko, yung pang mother plant. Kaya ganun. Thank you for watching. I know who you are. You are Blanco. India. Wala comment. So, ayan. So, hindi na natin pupunuin masyado. Since ito po ay ano, so, dahan-dahan lang natin tatanggalin. Ayan o, yung ano nila. This is coco pit also. Yan, so dahan-dahan lang best. Si baka ano, huwag nating alug-alugin. Yan. Dagdagan lang ng lupa. Ay! Sorry naman. Yan, so natin galawin yung mga roots niya. Saka hindi muna natin siya painitan directly into sun kasi nag-a-adjust pa siya kasi nga ay travel natin siya. Para mag-heal muna yung ano niya. Na-stress siya eh. Na-stress. So, ayan. We're almost done. Oh, we have no. This is my mother plant. Nagko-collect ako ng bougainvillea. How many minutes? 7 minutes. So, ayan. So, papakita ko sa inyo yung mga followers. Yan yung popcorn. Popcorn ba? And so, yan yung ginamit ko nung last. Kukupit din. At ito yung bago natin ngayon. Yan, yan. Yan. At ito! Binili ko ito. Na-stress din siya, kaya ang laki ba naman, kaya na-travel ko siya na medyo malayo. Pero ngayon, medyo ano na yung ano niya. Mga ano, is 1,000 na yan, yung mga ganyan. Diyos. At papakita ko sa inyo yung mga ICU method ko. So, yung nasa vlog ko nung nakaraan is talpak po yun. Yung meron day 1, day 2, o nga, achieve po natin yun at na-conclude nga natin na nakakatulong talaga yung aloe vera. Kasi, na ano ko talaga na yung from day 7, 14 hanggang 21 hanggang 20. 21, mas marami talagang nabubuhay. Kaso lang nagmatay ka uli because of my carelessness. Tama ba yung English ko? Opo, careless po kasi gina-vlog ko, tanggal, kuha, tanggal, kuha, tanggal, kuha. Kaya gano'n, na-stress siya, namatay siya. So, yun. Pero, conclude natin na nakatulong talaga yung aloe vera. At ito nga yung na-ICU ko na iba. Yan, buhay na sila. So, for the next video natin, ituturo natin. Ayan, may roots na. Meron ng roots. Woohoo! Yan. Sana all. Baka naman. Okay, thank you for watching, guys. And don't forget to subscribe our YouTube channel. Sana may natutunan kayo at kung meron kayong tanong regarding bougainvillea, kasi
I am certified Bougainvillea addict. Okay. Bye-bye, guys, and take care. God bless us all. And say hi to my boogie. And there, my boogies. So many, many boogies there and there, up there. Okay, thank you. Ang ganda ng English ko. Bye-bye!